kadumi ng utak mo, no? Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo yung mga tropa nyo na dapat yung iwasan. O pare, basta? May isa ka dyan? Wala nga eh. Isa lang. 50 na tayo. Ano? Nakalaki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho. Nag-iisa na nga lang, 15 mo pa. Hindi na nahiya. Hiya ka naman pare. Hindi pwede. Puro ka na lang, lumaki ka na lang ganyan. Puraot mo. Pati na lang tayo. Wala na nga. Dahil mo naman sinabi. Yung soft drinks mo, may naman pa ba? Ito, meron pa. Ganito. Ano yan? Painom nga, painom. Laklakin mo hayop ka. Data lang kinuha mo eh, no? Data lang gusto mo, hingi. Painom pa eh.